What's up mga ka-farm? Ang gagawin naman natin ngayon ay Fish Amino Acid. Ano nga ba ang Fish Amino Acid? Fish amino acid, according to Business Diary PH, fish amino acids are good source of nitrogen for crop plants and may be used to supplement compost and manures in coastal regions which have a good supply of inexpensive fish byproducts. Bago natin gawin, huwag natin kakalimutan mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para updated tayo sa ating mga video. Manila paper, rubber bands, gunting, masking tape, marker, at plastic container. Itong kutsilyo, tagtaran, plastic gloves, bado at net, ito'y ating gagamitin kapag ipe-perform na o gagawin na natin ang FAA. Itong salaan, embudo, measuring cup na ating pagsusukatan ng ating molasses at plastic bottle na paglalagyan natin na permit na FAA ay sa huli natin gagamitin. Ang ratio po natin ay 1:1. 1 part of fish and 1/4 of molasses. Kung baga, kung meron kang 1 kilong isda, kahit anong klaseng isda pwede. O kahit anong parte ng isda. Kung ito naman ay hasang, or laman ng isda, or buong isda kung mapera-pera ka man. Tapos, ang molasses natin ay 1 liter. Ang ginamit ko po ay hasang at bituka ng isda. Bumili po ako ng isda, tapos kinuha ko po yung hasang at bituka. Ang kanya pong kilo ng hasang at bituka ay 250 grams. So, ang ibig sabihin po natin, ang ating molasses ay 250 ml. Ang una po nating hakbang ay lilinisin po natin yung parte ng isda na gagamitin natin. Pangalawa po nating hakbang, atin pong patutuyuin. At pangatlo po nating hakbang, atin na po itong hihiwain na maliliit na peraso.
Yan, pagkatapos nating haluin, pupunasan natin ang gilid. Lalagyan din natin ng nylon at 5 to 8 pieces na stone. A few moments later. Yan, kung makikita nyo mga kaparn, lalagyan na natin ng net at bato. Kailangan naman natin linisin itong nasa gilid ng mga molasses. Lilinisin muna natin mga kaparn. A few moments later. A few moments later. Yan, ito na mga kaparn. Lalagyan ulit natin ng 2 patong naman na paper, rubber band, saka masking tape. Paikutan ulit natin. Lalagyan rin natin ng label or markings. Ang DOP natin ay October 22, 2021. Dahil itong FAA ay ipine-permit ng 14 days. Kaya ang ating DOH ay November 5 na. Ganun pa rin, lalagay natin ang ating pangalan, saka pangalan ng concoction. Hihintay lang natin itong ma-permit ng 14 days.